i-share ko sa inyo ang aking own version recipe ng sizzling tofu. Ito ang ating mga ingredients. Ang tofu, ang ginamit ko ay ang firm. Mayroon kasing medium firm, may soft tofu. Kaya ang ginamit ko is firm. Mas maganda kasi ang firm para hindi madurog-durog pag prito natin. Kailangan din natin ng bell pepper. Mas maganda sana kung colored bell pepper. Hindi available ang ating colored bell pepper. So green lang ang ginamit ko. Gagamit din tayo ng chopped garlic at saka sibuyas na cut na maliliit. Gagamit din tayo ng brown sugar, chili flakes. Kung gusto nyo ng medyo maanghang ang inyong tofu, dagdagan nyo ng chili. Kailangan din natin ng black pepper, paminta, coriander leaves, ang ating toyo, ang ating cornstarch mixture, ang ating tubig, at ang ating mantika na pang prito sa ating tofu. So, itong ating kailangan sa ating sizzling tofu. Lagyan muna natin ng konting flour. Para pag prinito natin, hindi siya masyadong matalsik. So yan, lagyan natin ng flour. Mix lang natin. Hanggang ma-coat yung ating flour. Saka natin siya ipiprito. Ayan, na-mix na natin yung flour. Pwede na natin siyang iprito. Yung exact measurement ng mga ingredients natin, ilalagay ko sa description box. So, start na tayong magluto.